Una po sa lahat, sa upper part po ng ating CV, dapat po naka-indicate po yung pangalan natin, yung address, contact number, and of course, kung may email address po tayo, indicate din po natin yun. Sunod po naman ay yung objectives po natin. Sunod po ay yung working experience po natin. I-indicate din po natin doon kung saan po tayo nagtrabaho, kailan, at kung ano po yung company. Sunod po doon ay yung educational attainment po, yung trainings po na na-attend po namin, at yung mga skills po natin. Tapos indicate po din pala natin doon yung technical vocational courses na napag-aralan po natin. Next po na tips ay mga character references po. Hindi po pwede yung family po natin. Pero bago po natin sila ilagay doon, dapat po mahingi po natin yung consent nila kasi baka po bigla na lang sila magulat nandun pala yung pangalan nila o kaya tawagan na lang sila. Mahalaga po dapat na matutunan yung CV para po pag nag-apply po ng trabaho, yun po kasi yung unang-unang hinahanap ng mga employer natin.